Ang mga pangalan ng tao, lugar, aksyon o tema sa programang ito ay hango lamang sa konsepto at walang personalan sa anumang pangyayari sa buhay. Mga Asoy ni Conching, a short story video. Maupay, ni Rosie, papakadto ka ni nanay. Oo, Carling, sige na, may makadto na ako. Ano madi kong chinkim tuyo? Malain man tim inaabat yan na, brakan duduas. Agi ba di Rosie, hilo ito daw takbot, kay baga nakatulon ako hinkuan, tulan. Ano nga tulan? Ang gitulan ni kun an, iba nga tulan. Agi ba din, ari nga sa maulul. Kadi madi, hilo tong tatimbot ol. Hagi kunching, ay gadahin kalilisang paghahababit kuan tulan kay kakahuna mo nga baga maupay la. Hagi madi, ay pagpitlo ka. Ang nga sa dida mo unta wari ka balatian, nag-inaro ka hini nga balatiwian. Oh, tapos na ha? Inaman hukuan ay naman hin pig at ulo. Agi madi, salamat bagadira na gud ura-ura ka ulo sa akon butol. Hagi kunching, siguro napi yung kaadangan naka, kay baga natulong mo ang tulan. Agi pa di kay kahula ko man ito nga unod. Asya nga bagagin kaungkudayon hiya. Nga amasang ka man, sunod matitigo ka na kay baga na amasang kalahit lamoy. Hala, tampos sinalating but ulit muro puto. Aw, kuan kay hubag nga binusod.